Takot akong magpasko. At hanggang ngayon, natatakot pa rin akong ipagdiwang ito. Hindi lamang dahil sadya akong ginawin, o hindi lamang dahil tataba ako sa dami ng pagkain. Hindi rin sapagkat ayoko sa ingay, lalo't di dahil wala akong regalong maibibigay. Takot akong magpasko. At hanggang ngayon, natatakot akong ipagdiwang ito. Ilang beses kong hinilingang sana'y pagtalo na lang ng araw, mula ika-24 hanggang ika-26. Ilang beses kong iniwasang titigan ng ika-25 sa kalendaryo, na tulad ng isang batang nakakita ng multo. At oo, natuklasan kong takot akong magpasko. Dahil sa pagdalaw ng maraming multo. Multong taong-taong ring bumibisita. Tulad ng mga inaanak na inaasahan ko na. May multo sa Pasko. Hindi nagkakamali ang iyong kalendaryo. Hindi pa nagpapalit ang petsa ng Nobyembre 1 at araw ng Pasko. Kaya sana'y wag na wag kang malilito. May multo sa Pasko. At hindi, dan-dan-dan-dan, ang paborito niyang tugtugin. Kundi ang mga awit na natutunan mong tanggapin. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Yan ang saliw ng awit ng multong kung tawagin ay paglimot. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. Yan ang melodiya ng kanta ng multong kung tawagin ay pag-iisa. Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Paskong alay sa'yo? Yan ang himig ng tinig ng multong kung tawagin ay pagsamba. Paglimot, pag-iisa, pagsamba. Mga multong matagal na bumisita. Sa haba, sa gitna, sa lalim ng pagdiriwang ng iba. Sa haba ng listahan ng iyong ipamimili. Sa haba ng pila sa grocery. Sa haba ng traffic sa iyong pag-uwi. Pumapasok ang paglimot. Bagamat masaya ka't nakangiti. Paglimot hindi sa ilan pang gamit na hindi mo na naisulat kamamadali. Kundi paglimot sa, ano nga ba? Nalimot ko rin yata. Sa gitna. Sa gitna ng kalansing na mga tansa ng mga ngaruling na bata. Sa gitna ng ingay at tawanan ng mga kamag-anak mo na minsan mo lamang makita. Sa gitna ng palitan ng pagbati na iisa lamang ang talata, pumapasok ang pag-iisa. Bagamat masikip dahil sa dami nila, ang pag-iisa ang masasabi kong pinakamadalas na bumisita. Ang may pinakamalakas na boses sa kanila, bulong na sumisigaw, wala kang kasama. Walang nagmamahal sa'yo. Walang nagmamahal sa'yo. Walang nagmamahal sa'yo. Napakalakas ng bulong na nag-iiwan ng umaalingaw na tanong, wala nga ba? Baka nga wala. Sa lalim ng tila pagkaunawa mo sa kahulugan ng Pasko, sa lalim ng mensaheng bitbit nito na tila itinanim sa'yo, sa lalim ng buntong hininga, dahil ito'y tila serbisyo lamang para sa'yo. Likas sa kaalaman mo na ito'y tungkol sa pagbibigayan, pasasalamat, pagmamahalan. At dito pumapasok ang pagsamba. Pagsambang sa unang dinig ay wala namang masama. Hindi ba tayo ay dapat na sumamba sa tunay at higit na dakila? Ngunit nilalamon tayo ng ideya ng pagbibigayan, pasasalamat at pagmamahalan. Hanggang kapag wala tayong natanggap na regalo, hanggang kapag wala tayong narinig na salamat, hanggang kapag walang naisukli sa pagmamahal natin sa iba. Ang pagsamba ay napunta na sa ideya at hindi sa tunay na bida. Bidang nagsasabing, sa haba ng panahon ng iyong paglimot, naaalala kita. Sa haba ng iyong listahan, sa akin di kita kailangang ilista para maalala ka, naaalala kita. Sa haba ng pila sa grocery, sa akin di mo kailangang pumila para maalala kita, naaalala kita. Sa haba ng traffic sa iyong pag-uwi, sa akin kailan may di ako maiinip maghintay dahil inaalala kita, naaalala kita. Sa aking isipan, ni minsan hindi ka nawala. Bidang nagsasabing, sa gitna ng ingay at sikip ng mundo, pinili kong hindi lamang manahan dito, kundi pati na sa puso mo. Para may makasama ka, para hindi ka na muling mag-isa pa. Kasama mo ako, yan ang pangalan ko, Emmanuel.
Na sa gitna ng pangangaroling mo noong bata ka, kahit takot ka sa aso ng kapitbahay nyo, kasama mo ako. Na sa gitna ng kaliwat ka ng reunion nyo, kasama mo ako. Na sa gitna ng palitan ng pagbati, kahit kaarawan ko, kasama mo ako. Ni minsan hindi kita iniwan. Pangako, hindi kita iiwan. Bidang nagsasabing, di man maabot ng hinagap mo ang kahulugan ng Pasko. Higit pa sa nasusuyod ng kaalaman mo ang pagmamahal ko sa'yo. Na ako ang pinagmula ng pagbibigayan, pasasalamat at pagmamahalan. Na bago ka magbigay sa iba, ibinigay ko na ang pinakamahalagang regalo sa'yo, ang anak ko na magliligtas sa'yo. Na bago ka magpasalamat, pupunuin ko ang puso mo ng mga dahilan upang magpasalamat dahil tapos na. Tinapos na ng anak ko ang lahat at wala ka ng ibang dapat gawin kundi magpasalamat. Na bago ka magmahal, sa gitna ng iyong kasalanan, minahal kita. Ayokong manatili ka sa kawalan dahil mahal kita. Ayokong manatili ka sa kalungkutan dahil mahal kita. Ayokong manatili ka sa kadiliman dahil mahal kita. Mahal kita. At nasa akin ang paglaya mula sa 3 multong naging tanikala. Paglimot, pag-iisa, pagsamba. Nasa akin ang paglaya. Tatanggapin mo ba? At ngayon, sa aking paglaya, takot pa rin akong magpasko. At hanggang ngayon, natatakot pa rin akong ipagdiwang ito nang hindi na siya ang nagiging sentro. Dahil siya ang nag-iisang nararapat sa pagsamba simula nang isinilang siya sa pinakatahimik at pinakabanal na gabi sa kasaysayan.